guys, hi guys. Mag-grout tayo guys. Ayan natin ang chinilas. Pamahin ito ng grout. Siyempre, pamahin ito ng grout. Ito. Yung grout, lagyan ng tubig. Tapos pahid ito sa mga saliki. Ano lang o? Lagyan ng tubig. Kuha tayo ng konti lang. Ito pamahid, pagkatapos, mahiran ito. Tapos mo mag-grout, mahiran mo ng ito yung damit, or ito yung saan. Ga? Hinahada ka? Sugo na ka diya? Sugo na ka dali. Magsugo na sa ko dali. Oh. Ha? Oh. Oh. Hinaya lang dali mabog balik. Hinayo na nimo. Kay kung imo ko abog magbalik samot.